Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Ayala. Hi! Sa lahat ng mga kabisya natin. Dumaan lang ang sweldo sa kanilang mga palad. Ay, sinabi mo pa. Ibinayad lang talaga lahat. Correct. Ayan kasi, nag-astang mayaman nung Pasko. Ayan. O, anong ka ngayon? At shout out din naman sa mga empleyado na hindi na inakala na wala na yung mga gift galing sa kumpanya. Pero meron pa. Meron pala. Ah, talaga ba? O kagaya sa atin. Meron ba? May GC na binigay. Ay, oo nga. Akala ko wala na. Oo, actually maganda nga yung mga ganyang unexpected na blessings. So, akala mo wala pero meron. Tama. Kaya sinabihan ako ni Rocky kahapon, nandun ako sa recording. Sabi niya, Papa Jegs, puntahan mo na doon si ano. Sabi niya, ano mang meron? Oo, sabi niya, may GC. Ay, alam, meron ba? Kailangan ko yan. Marami akong bisita sa bahay. Kailangan mag-grocery. O, diba? Nakakatuwa yung akala mo yung hanggang doon na lang, tas meron pa pala. O, so, sa madaling salita, ganun lang talaga. Umiikot lang din. Tama. O, diba? Ngayon, medyo hikahos kasi syempre nag-astang mayaman nung Pasko. Kaya yung swineldo ngayong araw na ito, ipinambayad lang lahat sa mga swinay pa nung nakaaraang Pasko. Pero may mga ways si God to provide di ba? Nakakatuwa. Meron yung duman sa akin na isang video tungkol sa isang matanda na siya na lalaki. Ewan ko kung na kilala mo siya bilang baka tropa to ni Tanghenyo. Tanghenyo, are you there? Ay, bakit? Nicole Ayala, sino yan? Ayun! So, meron daw isang, sayang di ko sinave yung link. So, meron daw isang tao in the past, in history, kasi yung picture niya, Jegs, alam mo yung parang, yung makalumang tao talaga. Okay, lumang tao. Lumang tao, na sobrang naniniwala talaga siya sa providence ni God. Nagtayo siya ng isang orphanage, na sobrang daming orphans, ganon. Kahit wala siyang budget, ang sa kanya lang, magdadasal talaga ako na magkakaroon kami ng pagkain, magdadasal ako na mapupunan ko yung mga pangangailangan nitong mga orphans na ito. Yun yung live by faith talaga. Ayan, di ba? Yung talagang totoong live by faith talaga. Dito tayo manalig talaga tayo mag-provide. So, one time, yun nga, ginather niya yung mga orphans, napakarami nito, nasa by the hundreds, yung orphans, di ba? Sabi niya, magdadasal tayo. At ang idadasal natin ay magpapasalamat tayo sa pagkain natin ngayon. Kahit alam niya talaga sa utak niya, wala pa naman yung pagkain. So, ito na nga, nagdasal. Pagkadasal, eto na, Jegs, may kumatok. Pag bukas nila ng pinto, ang tumambad sa kanila ay isang baker. Kagabi daw, itong baker na ito ay hindi makatulog. Sabi niya, parang may kumakausap sa akin at sinasabi sa akin na kailangan gumawa ko ng maraming bread at i-deliver ko sa orphanage ninyo. Wow. Oh, di ba? Okay. And speaking of that, naalala mo yung during sa birthday mo? Di ba na meron tayong, may binigay ka doon para sa mga alam mo, linawin mo ko saan mo binigay kasi hindi po sa mga sindikato. Kasi baka kalain nila sindikato. Linawin mo saan nakarating. Doon sa mga IPs doon sa Negros Hinubaan, sa isang church doon. Kasi yung pastor na yon, si Pastor Ramil, talagang kinabukasan parang Thanksgiving nila. So walang-wala talaga, siyempre bundok Talagang nag-pray siya. And sakto, kinaumagahan, dumating sila, Pastor Jojo, yung nag-abot doon ng talagang umiyak siya. Sabi niya, iba talaga si Lord gumalaw. Diba? Feeling ko ngayon may pakpak ako ngayon. Hindi lang pek-pek. Kundi pakpak. Pak na pak, diba? Hindi, pero totoo talagang umiyak talaga siya kasi wala siyang na magta-Thanksgiving tapos walang-wala talaga. Kasi, may Thanksgiving pero paano magta-Thanksgiving kung wala? The day before, dumating yung yung budget nila. Tapos nung araw na yon na ipamili. Kaya sobrang iyak daw siya at sobrang pasalamat. Ay, nako, walang anuman. Ako naman po ay isang instrument lamang. Ayan, tama. Diba? Instrumento totoo yun po tayong lahat. Correct. Alam mo, lahat po tayo instrument. At pwede mong piliin, kabisyo, kung anong klasikang instrument. Correct. Instrumento ka
ka ba ng kabaitan, ng Oo. generosity, o instrumento ka ng kasamaan? Pwede Ayan. kasi. It's always a choice. Choice mo yan di ba? Pwede kang mainis, pwede kang magalit, Tama. pwede kang mayamot, or pwede kang maging kind at pwede kang maging understanding. Oo. Ganon, di ba? So, yung mga ganyan na nakaka-bless ka sa iba, kaya lalo ka be-bless ni Lord because marunong kang magbahagi. ayan. Oo. So, kung ikaw kabisyo, parang feeling mo hindi ka nabe-bless. Baka merong kailangang gawin, di May mga ba? bagay-bagay na i-let go. Oo, Ayan. totoo. And ito, sinasabi talaga ito ng mga masasabi natin mga yayamanin na mabilis lang din yung flow ng pera kapag sinishare mo din ito. Tama. So, yung mga grasya. At alam nyo po, ang sharing ay hindi naman necessarily agad pera o monetary. Pwedeng ang sharing mo, oras. Oho. Sharing mo, service. Pwedeng knowledge. Pwedeng knowledge, di Yung ba? kagaya sa The Forge. Correct. Again, F Oo, The Forge. hindi F-O-R-G-E. May mga nag-message ba sa'yo na natuwa sila kasi nirecommend natin tapos pinanood nila nung weekend? May mga nag-message sa akin na ilan na napanood nila nung weekend kasi napag-usapan natin yung tungkol sa pelikula at sabi din nila, sana naman, baka naman, Netflix, gawin yung endorser. Sana Nicole at Diego, di ba? Yung ganon, yun yung sinasabi natin na example ng mga pelikula na merong sharing. At ang sharing ay, yun nga, knowledge, sharing of faith. Yan, di ba? Yan. Ay, mahirap kasi sharing mo ngayon, chismis eh. Yan lang, Anong sablay. share mo ngayon? Chismis ba yan? Nakakatulong ba yung Sa shinare mo? Correct ka. And in life, there's always a choice. Oo. Totoo yan. Pwede namang piliin na wag mong i-share yung bagay na Correct. meron ka eh. Choice yun. At hindi ka din naman masamang tao kung Tama. hindi mo pipiliing i-share yun. Pero choice mo din naman kung ibibigay mo sa ibang tao. Oo, pero iba diba? din talaga kung may time talaga na parang kinukonvict yung heart mo. Correct na parang hindi kailangan Oo. 'di ba? Parang ganoon. So parang ganoon yung dun sa kwento ko nga kanina, yung baker. Oo. Parang yung puso niya, nagsasabi talaga sa kanya, gumawa ka ng maraming tinapay. Pakakainin mo yung yung kumbento na merong yung orphanage, 'di ba? Nasa damo ka lang orphans. May ganoon eh. Oh, pero bago nag-decision malamang yung baker na yan, may struggle eh. May part sa kanya na gagastos ako. Yan, May mga totoo. Hindi agad naman kasi yung- madali yun, Hindi ha? ka robot na pinrogram ka o gagawa ka agad ng gawa ka agad. Tapos hindi. eh. Kaya may question pa eh. Correct. Bakit Kasi ko kailangan gawin? Part Oo. of you, parang sayang to. Tama. Ano bang mapapala ko dito? Yeah. True, 'di ba? Totoo 'yun. At ganun naman tayo kapag nag-share tayo eh. So kapag binigay ko ba tong perang to, Yan. may balik ba to sa akin? Yan. Ano bang ambag nito sa buhay ko? May mga ganyan O eh, bakit 'di ko ba? siya tutulungan? Oh, 'di ba? Ang dami namang ibang mas mayaman, 'di Correct. ba? Bakit ako, 'di ba? Kaya nga it's always a choice. Pwede mo pa rin talaga siyang gawin, Yes. 'di ba? So, Oo. ngayon, yan yung sinasabi natin na meron kang choice. Meron ka ring choice na mainis. Meron ka ring choice na tingnan ng sitwasyon mo nang hindi ka naiinis. Tama. 'Di ba? Kasi Ayan. kung halimbawa, Jegs, kunyari, titingnan natin yung kunyari, wag na tayo lumayo, trabaho. Aha. Trabaho natin na meron tayo, 'di ba? Madaming mga rason ba tayo maiinis eh. Correct. 'Di ba? Sa totoo. Oo. Pagka sinabi natin, 'di ba? For sure. Oo. Ano? Memo 'yan. Para sasabihin ko sa kagaya nung Basta, for sure, memo Oo. yan, di ba? Oo. Kung sasabihin mo yung lahat ng mga karekla-reklamo sa trabaho mo, di ba? Pero, may choice ka rin naman tingnan in a positive way eh. Aha. May trabaho ako. Correct. Meron Oo. akong pinagkakitaan para sa aking pamilya, Aha. di ba? May dahilan ng aking stress, ang aking kabisihan, di ba? Oo. Yung pag ganyan. sa akin naman sa perspective ko, medyo mahirap sabi ko, bahala na si Lord dyan. Oo, totoo. O, kung saan niya ako dadalhin, hindi Eh, doon tayo. Doon tayo. Kasi, total naman sa totoo, Jegs, sa totoo lang din, no? Yung will naman ni God yung masusunod Oo, tama. eh. Kahit saan mo padalin niya. Correct. So, saang maze ka pa, Waze, Google Maps, Ayan. dumaan, di ba? Tama. Ibabalik ka dun sa kung Oo. saan ka talaga nararapat Kasi eh. yung nagpapahirap lang, yung ipinipilit natin yung Yan. gusto natin. Hindi nga pwede, di ba? Hindi naman talaga pinipilit ang mga Oo. bagay-bagay. Tsaka minsan ang hirap lang din talaga nga tanggapin kapag yung mga nangyayari sa buhay natin hindi maganda. Pero Oo. kung ano man yung nangyayari sa buhay mo na hindi maganda, at that very moment, yan talaga yung kailangan mong pagdaanan. Correct, tama. Madali lang tong sabihin kapag ka walang problema masyado. Pero kapag
pagka nandun ka Ayan. talaga sa gitna ng problema, Oo. ang hirap niyang sabihin. Oy, baka sabihin niyo naman ang dali-dali niyong O sabihin. hindi Hindi po, napagdaanan po Correct. namin at nalagpasan, kaya naikikwento mo. Yan. Diba? At ang katotohanan, Jegs, kahit na dumaan nga ulit, Oho. nagkakasablay pa rin Correct, tama. 'Di ba? Oo. Hindi pa rin siya yung totaling nagsusurrender na bahala ka na, Lord. Minsan may taranta pa rin eh. Oo. Kahit nadaanan mo na. Yes, dahil tao lang Diba? din tayo. Kasi tao lang din tayo, makasalanan din talaga. Correct. Pero, yun nga, madadaanan, wag mong tatambayan. Yan. Diba? Kaya nga ang tawag dyan pinagdadaanan. Correct, hindi pinagtatambayan. Oo. Diba? Ang pangit, wala pa na naman ako narinig Oo. na may problema kasi ako pinagtatambayan ngayon eh. Oo. Diba? Lagi pinagdadaanan. Oo, tsaka diba? wag yung iisipin na sira ulo yung taong magsasabi, namnamin mo yung sitwasyon mo na yan. Diba? Hindi sira ulo. Nakakasira ulo lang talagang isipin. Pero sa totoo, sa totoo, namnamin mo din. Oo. Kasi una, minsan lang naman din yung mga pag-iyak na yan. Tsaka dyan mo kasi makikita din yung grace ni God eh. Pag nalagpasan mo yan, ang sarap ng ikwento. Correct Diba? na, kaya ko pala dinaanan. Oh, that's one way of sharing the wisdom, 'di ba? Sa natutunan mo doon sa mga trials, sa mga pangyayari, 'di ba? At syempre, yung katotohanan dyan, na nauulit din naman talaga yung mga Oo. pagsubok kapag ka hindi pa natin natututunan. Correct, Simple yan. lang. Ba't nadukutan ka na naman? Oo. Bakit? Oh, bakit na-scam ka na naman, Nascam Nicole? ka na naman. Ba't hindi ka na naman nakaipon? Oo, Ba't yan. nabaong ka na naman sa utang? Ayan, diba? oo. Laging mangyayari ulit yung mga ganyan hanggat hindi natin natututunan yung lesson. Correct, No, ayan. diba? Kaya kung ikaw, Kabisya, yung problema mo ngayon, dumaan lang ang sweldo sa Oo. palad mo. Ayan. Yan. Bahala na si Lord, Oo. meron. Basta nagsisipag ka naman, hindi ka Oo. tatamad-tamad. I mean, ginagawa mo naman yung pwede mong gawin para kumita, 'di ba? Maging ayos din. Magugulat ka, Oo. Jegs, bigla may manlilibre ng pagkain. Alam mo, actually, yun yung pinag-uusapan namin kagabi ni Mrs. bago kami matulog. Sabi niya, parang wala tayong naipon, parang dumaan lang. Kasi Oo, weekend, syempre, man dyan, may mga bonus, Yan. kahit papano. Huwag ka mag-alala. Huwag ka mag-alala, marami tayo. You are not Oo. alone. Sabi ko, may purpose naman talaga yan kung bakit binigyan ka ng ganyan. Dahil di ba nandito yung parents niya. Yan, Nakapag-spend tayo ng Correct. memories, ng time. Oo, tsaka merong na-i-share. Oo. Oo. At sabi ko, kita mo, kagabi, bago pauwi tayo, May GC ka pang natanggap. maliban sa GC, ano pa? may nag-message pa na PM na pa-VO ng ganito. Ng ganito. So may racket May ka racket agad. din. Sabi ko, kita mo, Diba? mga provision ni Lord. Correct. Meron talaga eh. Meron talagang provision. Laging meron. Oo. Kita-kita ko yung Jigs lalo na talaga sa nanay ko. Siya talaga yung isa Oo, sa mga tama. perfect example yung nanay ko talaga. Kasi Correct. nanay ko mag-isa niya kaming tinaguyod Oo. eh. Kung iisipin mo, parang imposible. Paano? Correct. Paano? Oo. Paano? Pero dumadating. Ayan. Dumadating talaga eh. Same lang din sa yung nasunog na mga sa California na may isang sa bahay LA. lang. Yung buong street, as in sunog yung bahay, untouched talaga. Oo, grabe no. As Imagine in. mo, paano nangyari? Diba? Parang imposible, parang hindi mo siya may explain. Alam mo, sa totoo lang, ang possible na explanation dyan sa science, joke, wala akong explanation sa science. Charot! Wala akong Oo. explanation. It's it's a testimony. And then, it's an international testimony kasi Correct. nakarating sa atin dito sa Oo, Pasay tama. City, Tama. Philippines. 'Di ba? Yung image na yun Oo. na pagpapaalala that miracles do happen. Oo. Ang sabi pa nga ng kapatid ni Let na nag-aaral ngayon ng architect. Sabi niya, baka yung bahay Yan. is semento kasi mostly sa US daw, mga light materials, kahoy yung mga bahay nila. Pero nakita ko yung bahay, hindi kahoy din eh. Hindi, tsaka yung lugar na yun, Jixie, pang Oo, mayaman. tsaka hindi basta-basta pag may nasunog may isang bahay, yung emergency response, Oo. tapos may mga gamit din sila, may mga fire extinguisher, may mga Meron. naka-install na yung... Unless wala silang lahat nung time na yun. Oo. Hindi ko rin alam kung bigla nagulat na lang kasi talaga tayo. Alam mo naman, LA, Lower Antipolo lang yung narating natin. So yung mga balita sa Los Angeles, kinukuha lang natin from the news. Oo, tignan mo, So yun yung parang analysis niya na Oo. baka yung gawa, Oo. yung materyales More nung... on concrete. Oo. Pero hindi, nung nakita ko yung bahay, hindi eh. Parang kalahati concrete, tapos light materials din. Hindi, eh. tsaka kung ganun kalaki yung apoy. Oo. Diba?
meron at parang dito yung stasyon po namin. Oo. Kung titingnan niyo po ito, ang dami pong parte nito na gawa sa marmol eh. Tama. Yung mas matigas pa sa ulo nating lahat, ganon. 'Di ba? Pero nung nasunog siya, talagang natupok din eh. Oo. So, matutupok talaga siya Ayan. kahit ano man yung materyales. May Sa parte init pa lang ng paligid, Oo, correct. May matutunaw at matutunaw. Ito Oo. ang touch talaga maski yung sasakyan. Alam Correct. mo yun? Lahat ng sasakyan doon na mga nasunog, talagang wala nang natira eh. Oo. Grabe, Sobra, no? kaya amazing talaga. May mga bagay Amazing. na hindi ang natin sa akin, na-explain. ang sa akin, wag na nating laliman, Oo. lagyan ng science, lagyan ng kung ano pa man. It's just the belief that, 'di ba, na meron laging milagro. Tama. Lalo na kapag ikaw ay nagdadasal. Oo. Hindi ka nakakalimot sa pagdarasal. Correct. Yan. Ayan. Palibhasa sa iba nakaluhod. Charot. Ayan, ganon. Ayan. O di kaya mali yung pinagdarasal. Mali yung pinagdarasal. Kaya hindi pinagbibigyan. Or baka pero would you say, Jegs, meron bang right or wrong prayer? Meron, dati ang isip ko rin din is parang walang maling prayer. Pero meron ako napanood na isang pastor sa States na nagsasabi na may maling prayer. Meron sa Psalm na na verse na mali. Oo, na parang hanggang kailan mo hindi papakinggan ang mga dasal namin, parang gano'n. Oo, yung gano'n. Oo. Hindi kasi may mga gano'n talagang tanong. Ako, nakailang beses akong tanong eh. Oo. Na Pero ganon. usually ang prayer kasi, dahil si Lord kasi kilala niya tayo. Oo, ano man yung sambitin mo, iba pa rin yung nasa puso At saka mo. alam niya kumbaga yung future. Oo. Hindi niya ibibigay talaga sa iyo yan kung ikakapahamak mo yan. Correct. Oo. Totoo. Yun lang talaga yun. Ikakapahamak mo siya, kaya tinanggal sa'yo. Oo, kaya, sitwasyon, tao, tama, lahat. yan. Kaya the best way is, Lord, alam mo naman pangangailangan ko, ikaw na bahala. Ikaw na bahala. Chill Oo. na lang ako, kalma. Yan, oo. Sige. Sige, Lord, ha? Pwede ba? Kalma today. Oo, kaya ako ang prayers ko dati, pinipray ko sana. Pero ngayon, hindi na. Sabi ko, Lord, ikaw na bahala. Alam mo naman kailangan ko. Kaya instead na pagdasal ko yung sarili ko, maghahanap ako ng tao na kinakailangan ipagdasal ko, kinakailangan ng tulong, oo. yung mga na-encounter ko sa araw-araw, Yan, yung mga pinagdadaanan. Correct na ipinagdarasal, Oo. diba? At saka yung speaking of pinagdarasal, dapat ganun ha. Pag sinabi mong pagdadasal mo isang tao, Oo. kunyari namatayan siya, Oo. kunyari prayers for the family because condolences kineme. Oo. Dasalin mo talaga ha. I mean, magsambit ka talaga na pinagdasal mo sila. Ayan tayo eh. Oo, pero Sasabihin mo. Our prayers for the entire family. Correct. Diba? Our Pero wala kang prayers. prayer. Wala kang prayer. Our prayers with you or prayers rest Oo. assured of our prayers. Oo. So, ilan sa mga sinabihan nyo po ng ganon, ang aktual na meron po kayong ginawang nagdasal po talaga Yan. kayo. Diba? Gawin po Oo. talaga natin. Diba? Mahalaga naman po yung gagawa talaga tayo ng dasal para sa ibang tao, para sa akin makapangyarihan yun. Oo. Diba? Kaya Dati nga, mayroong mga kumuha sa amin mga pare eh. Ang TF daw nila, prayers. Pumayag talaga ako. Ay, oo naman. Ang lakas nun eh. Oh, correct. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!